Hi mga langga! I'm back! Sa mga bago po dito sa aking channel, by the way, nagbibigay pala ako ng tips kung paano po mag-grow sa pag-TikTok affiliate. I know madami po mga social media ang pwedeng pagkikitaan like Shopee, Lazada, and also TikTok. Pero mag-focus muna tayo sa TikTok mga mima kasi hindi ko pa na-try si Lazada and also si Shopee. So, let's start! Alam niyo po ba mga mima, meron talagang mga TikTok affiliate or kako-affiliate natin na mga inggitera. Yes, mga inggitera sa buhay. Kung aangat ka, meron talagang tao na hindi matutuwa sa pag-angat mo sa buhay. At eto yung na-receive ko. Merong nag-report sa aking video kasi daw branded content. Hindi po yan, hindi yan violation ni TikTok. Kundi meron pong isang tao na nag-report na yung aking content or yung aking pinopost sa TikTok with yellow basket. Yung pinopost ko kasi is shoes mga mima. So, ang nakalagay doon sa report is branded content daw. So, pag sinabing branded content, yung product na pinopromote mo is branded. Alam niyo po ba yung branded na mga logo, mga mimo, or branded na mga product? Like Air Force, Adidas, Air Jordan, parang ganun mga mima. Pero yung aking pinopost doon is hindi siya branded. Walang nakalagay na any branded name. Isa din po sa mga problema sa mga nagti-TikTok affiliate, yung mga branded logo. I-attach ko dito kung ano po yung mga branded logo. Hindi lang po siya sa clothes, hindi lang sa shoes, kundi lahat mga mima. Kung makikita nyo po yung mga product na pinopromote ninyo na merong branded like Gucci, ano pa yun, Chanel, madami pa mga mima. Basta isearch nyo lang po kung hindi ko man ma-attach lahat ng mga branded product. So mag-research din po kayo mga mima, sir. Kasi mas maigi na mag-research talaga tayo to protect our TikTok account kasi sobrang hirap mag-start from the scratch. Hindi ko siya ma-video-video sa TikTok mga mima kasi napaka-strict talaga ni TikTok. Yes, madami siyang rules and regulation na dapat natin iwasan. At okay lang po yun mga mima kasi pag meron pong madaming rules and regulation, so yung ibang mga tao hindi talaga makakuha ng ating mga video. So, wala po, 'di ba before, meron po mga live stream na ninanakaw, meron po mga videos na ninanakaw, pero sa TikTok ngayon wala na po 'yun kasi napaka-strict talaga ng mga rules and regulations sa TikTok. Kaya nga yung ibang nagti-TikTok affiliate or yung kakaumpisa pa lang and then nag-violation, hindi na sila nag-continue, nag-stop na po sila kasi sobrang hirap. Bakit ang daming mga rules and regulation na mga dapat, bawal, 'di ba? Last year, madami din po ako mga enforcement, mga mima na violation. Yes, meron ako mga enforcement kasi sa mga pinopromote ko ng mga product, like shoes, sa shoes mga mima. Na-enforce po ako kasi pinopromote ko yung Adidas, tinatakpan ko yung mismong logo. At pangalawa, yung Air Force or I think Air Force or Air Jordan na logo, imitation po yun mga mima. Kahit tatakpan po natin, madidetect po yun ni TikTok. Kasi napaka high-tech po ng AI ni TikTok. So kahit tinatakpan mo, madidetect talaga. So, yun. Kung meron kayong mga katanungan na feel free to comment down sa ating comment section para pag-usapan natin yan. Okay, by the way, about datong nag-report sa aking video, i-click nyo na lang po yung my post is not branded. Yes, my post is not branded content. If ever encounter nyo man po yun, i-click nyo na lang po yung option na my video is not branded content. Huwag mag-alala, safe na safe po kayo. Meron lang talagang mga tao na inggitera sa ating pag-progress. Kaya nga mga mima, kung meron tayong knowledge, hindi talaga tayo basta-basta matitibag. Kaya kung gusto nyo po pasukin yung pag-a-affiliate, yung online selling, or di kaya yung income sa online or paano magka-income sa online. Eto Mima, focus muna tayo sa ating goal about sa TikTok affiliate. Hindi naman ako successful sa pagti-TikTok affiliate pero
sa 2 years ko mga Mima, meron naman po akong natutunan kahit konti. Pero isi-share ko sa inyo yung mga mabuti or yung mga na-learn ko talaga na I am sure maa-adapt ninyo or male-learn nyo din po yan in the future. At again, depende din po yan sa inyo kung gusto nyo po i-try yung mga sinishare ko sa inyo or hindi. At thank you so much po sa mga nakikinig ngayon. Pwedeng-pwede po kayo mag-comment dyan kung gusto niyo po magpa-shoutout para next video natin, i-shoutout ko kayo. Okay, thank you so much po sa mga nakikinig sa aking video. Bye!